ng isang taon, muling sinubok ng panahon ang ating katatagan bilang mga Pilipino at bilang mga Pangasinense. Sa nakalipas na 12 buwan ng 2021, magkakasama tayong humarap sa mga hamon ng buhay, mga kalamidad, mga mabibigat na issue, usaping politika at pandemya dala ng COVID-19 virus. Sa ating pagsalubong sa panibagong taon, malugod na inihahandog sa inyo ng Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM, ang mga pangunahin at makabuluhang balitang humubog at bumuo sa bawat isa sa atin. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa mga hindi malilimutang tagpo sa isang buong taon dito sa Aksyon Radyo Pangasinan 2021 Special Year-End Report. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Sa pag-uumpisa ng 2021, usapin pa rin ang mga naging biktima ng paputok at iba pang kaganapan sa pagsalubong sa bagong taon. Narito ang report ni Action Dab Tibakay. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Tradisyon na ng mga Pilipino sa pagsalubong sa bagong taon ang paggamit ng paputok, maski pa kaliwat kanan na ang paalala ng otoridad na bawal ang paggamit nito. Ilang oras makalipas ang pagsalubong sa bagong taon nitong 2021, nakapagtala ang Pangasinan Police Provincial Office sa PPO ng 6 na biktima ng paputok. Residente sa bayan ng Manawag na tinamaan sa binti ng sumabog na kwitis matapos niyang sindihan. 4 katao naman mula sa lungsod ng Dagupan kabilang ang isang 7 taong gulang na bata na nasugatan din sa paputok. Habang sa lungsod ng San Carlos, galos sa kanang kamay ang tinamo ng isang 33 anyos sa barangay Salinap. May nabiktima din ng ligaw na bala mula sa Lucao District. Patulog na ang 39 anyos na biktima kasama ang live-in partner pagkatapos ang selebrasyon ng bagong taon nang tamaan ito ng ligaw na bala sa kaliwang hita. Agad itong dinala sa pagamutan ng biktima ngunit tumanggi namang magpa-admit. Sa pagpasok ng taong 2021, 90% ang ibinaba ng firecracker-related incident. Umpisa raw kasi ng pag-monitor sa firecracker-related incident sa December 21 to 31, 3 lang ang natala at kabilang sa mga insidente na yan ang stray bullet incident sa bayan ng Alcala na agad ding pinaimbestigahan, sugat sa kamay ng isang nagpaputok sa bayan ng Manawag at ang isang injury dahil naman sa boga na naitala sa bayan ng Tayug ayon sa Provincial Health Office. 2019 kasi ay nasa 31 firecracker-related incidents ang naitala. Agad namang isinagawa ang pagsira sa mga nakumpiskang paputok na pinangunahan ni nooy dating Provincial Director Ronald Gayo. Nakuha mga ito mula sa ilang kataong nagtangkang magbenta ng pinagbabawal na uri ng paputok sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang sa mga nakumpiska ay mga iligal na uri ng paputok na pinaniniwalaang inangkat mula sa bansang China, mga paputok na walang manufacturer label na posibleng pagmulan ng aksidente. 56% naman ang ibinaba ng firecracker-related injuries ngayong taon sa Pangasinan. Kung ikukumpara noong nakaraang taon ay mas mababa na ang bilang ng naitalang firecracker-related injuries ngayong taon. Base sa talaan ng Pangasinan Police Provincial Office noong December 16 hanggang January 1, 15 lang ang bilang ng firecracker incidents kumpara sa 34 noong nakaraang taon. 3 ang naitalang stray bullet incident noong 2021 kumpara sa 0 case noong 2020. Ayon kay Police Captain Art Melchor, ang PNP Provincial Information Officer, isa sa mga na-report na indiscriminate firing at nakumpiska ang 2 armas. Samantala, 5 kataong inaresto dahil sa paglabag sa Republic Act 7183 o ang Law on Firecrackers and Other Pyrotechnic Devices, partikular na ang pagbibenta ng illegal na paputok. Nakakumpiska ang pulisya ng mga illegal na paputok na nagkakahalaga ng 58,177 pesos. Nagpatuloy hanggang January 5 ang ginawang monitoring ng PHO. At ayon kay Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, Provincial Health Officer, 35 ang biktima ng paputok na naitala. Pinakabata sa mga biktima isang 2 taong gulang na lalaki, pinakamatanda 57 anyos sa tinamaan ng kwitis sa mata. Sa bayan ng Manawag at Dagupan City, may pinakamaraming bilang na nabiktima ng paputok.
Wala namang sa mga ito ang kinakailangang dumaan sa major surgery. Sa kabila nito, sinabi ni Dr. De Guzman na mas mababa ito ng 60% na naitalang biktima. Sa kanila ring talaan, 3 ang naging biktima ng stray bullet. Subalit mahigit 1 linggo na lang matapos ang taon ay nakapagtala na ng 4 na biktima ng paputok dito sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa Provincial Health Office. December 23 hanggang December 25, ayon kay Dr. Ana Maria Teresa De Guzman, isa sa mga biktima ay 7 taong gulang na batang naglaro ng kwitis. 2 gumamit ng boga habang ang isa naman ay naputukan ng 5-star. Tinukoy niya ng mga biktima mula sa San Carlos City, Bayambang, Manawag at Dagupan City. Ayon sa kanya, nagtamo ng sugat sa kamay, braso at leeg ang mga biktima. Wala namang kinakailangang putulan ng daliri. Naglabas rin ng memorandum ang PHO sa 14 na provincial government-run hospitals upang paigtingin ang kanilang kahandaan kaugnay sa pagsalubong sa bagong taon. Inilagay sa Code White Alert status sa mga ospital sa lalawigan hanggang nitong December 30, habang ngayong besperas ng bagong taon ay naka-Code Red Alert hanggang January 1, 2022. Patuloy ang paalala ni De Guzman sa publiko na gumamit na lamang ng alternatibong pampaingay tulad ng karaoke at panunood ng fireworks display sa halip na gumamit ng paputok, ipinagbabawal man ang mga ito o hindi. Kabilang lamang sa mga pinagbabawal na uri ng paputok ay ang Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, ang Pillbox, Boga, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Magkagayunman maliban sa firecracker-related injuries, pinaalalahanan din ni De Guzman ang publiko na huwag maglasing at iwasan ang pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak upang maiwasan ang pagkakasangkot sa aksidente sa kalsada. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report.